Who are you? What do you want from me? Follow me. Bow down to your queen. Let's just go. Just a random stupid person. It's a random stupid person, girl. No. Then why does he give money to someone else? It's a good Samaritan. What? Or these guys? Young, dumb, and broke. Young, dumb. Dong, dahil zombie. Wala yung signal. Oh. So emotional right now. Why? Because hindi na po kami signal. Oo, sobra. Kami din daw wala yung signal. Nagtatawa, ano kami kung ano gagawin namin. Yo guys, my camera is back to its normal mode dahil naka-charge tayo sa power bank na classmate natin dyan. Tapos, ayun, nandito kami sa malapit sa SRP dahil dito daw yung mga parties. So yun, yung marami talaga nangyari sa amin. Dito na-charge yung camera ko. Like for example, yung mga stampedes na grabe sobra, tsaka fireworks display na hindi ko nga nakunat. So ngayon, nandito tayo sa mga tulugan ng devotees at pinasok na natin ito. Tapos ayan, kung titingnan ninyo, amazing din kasi pwede parang merong matulog dito for free to for free. Yung mga taga-ibang silbi yung parang taga Mindanao, pwede matulog dito kasi yung mga turista na walang pang-afford na budget. Ayan. Hey guys, good evening, good morning because it's already 1 p.m. or a.m.
this is the struggle kasi walang sasakyan. But still, we managed to walk. Galing kami sa Plaza Independencia tapos papunta Labangon. That is estimated Quezon to Albay. Ayan po, uwi na po yung mga ano natin. Bye-bye! Bye-bye, bye-bye. Kasi midnight snack, hindi na daw midnight, 4 AM snack. Breakfast. Breakfast na, breakfast. Ayan, with ice cream pa. Huh? Hi, currently here at the boarding house of the man. Dito kasi Kitty and Ryan, siya yung my classmates. So, dito kami natulog, tapos after sinulog na. So, try namin maglakad-lakad doon ang makikita namin. Try namin mag-observe sa mga labas-labas, tapos ano yun sa SM, gano'n. So, ayan, mga guys. What up, guys? We are here at SM because I'm gonna buy a power bank for my vlogs because I've noticed na madali lang malubat yung camera ko and I need a power pack para mas okay yung pag-vlog natin, diba? Okay, wala po tayong napala dito. Dahil wala pa kami nakikitang power bank, try na lang namin pumasok sa bagong shop dito sa SM na Miniso. Try din natin maghanap ng power bank dyan. Tapos, try natin pumasok sa Miniso kung anong mga makikita natin dyan. Wow, stuffies! Nakakais juga na mo kung ano. Pwede ko. Ini ay. Kana akong Kana? Say hi to... Twinkle. Ako be. Yana gida gihap ng mga gijiboy. Ubo ako kani usab ng jiboy. Ako be. Nanandis with this is 50 na lang kasi. Kaning 7,000. 836.50. Original ano yun sir, kay 1,325. As in, parang na talaga ako nababaliw pa nung bibilin ko kasi 3K yung money ko, diba? Tapos meron akong ginastos na 500 dati. Tapos 530 para sa stabilizer. Tapos 600. Then nakagasto ko na 600 ngayon sinulog. Tapos kung minus natin 149. Kung dito sa ano, ang may iwanan sa money ko is 500 plus. So ano ba, gagamitin ko ba siya for power bank or hindi? Comment down below. Malalaman nyo na sa susunod na video sa haul ko sa sinulog ko. Nabili ko nga ba talaga tong Miniso na power bank, guys. Guys, as in sobrang crucial nito. Pipingin ko ba to or hindi? Ito kaya yung maganda. So habang gusto namin mapalipas ng oras dito, tayo namin pumasok doon sa mga art center kasi magpapapicture-picture din tayo doon for vlog stops, you know. Ayan, sige. So yun, grabe. Ay, para sa sinulog yung mga stops dito. Oh, sobrang ganda. Wow. Ah, diba? So ayan. Video rin eh. So, Dili, pwede. Art piece ko po ito, worth 50K. 50K din. ay na private collection. Just kidding. Basta ko sa scared. Mas scared ko basta mas takos calculator. Mas scared ko basta mas takos sa calculator, Dex. Oh, ka lang. Sometimes Dex. ka nga. Layo na kayo ka ba? Video. Well, we are going to... Well, I will show you what I bought in Sinulog 2018. Because as what you can see, Sinulog is not all about the fun, but it's also about the gastos na gagamitin mo.